Listen to two-time PDA Star Scholar, farmer's son from Camarines Sur, Boy, with Mr. Pure Energy, Gary Valenciano. Sandali na lang, kala ko naman ay sigurado na ako handa kong tanggapin ang kanyang oo. Bigla na lang ako ang isip niya, hindi ko akalain na pala siya, pinaasa na lang ako. Bitin ako. Ngunit mahal ko siya.